Church, continue to worship our God. Pakantahon kay puti-puti mo. Tinawag niyo Ginoo na uutang kita sa mga. Tinawag niyo Ginoo nga makakita sa mga. Kay puti-puti mo Panginoon. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y lagi tapat pumamahal, ang iyong kaawaan mapawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras,
mabuti ang Diyos, sa atin ay Yes, Lord. Purihin ako. Yes, Lord, ang aming alay. Ang alay ay pagsamba. Manuwalhatian. Buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Yes, Lord. Aming alay ko ay magsamba. Maluwalhatian. Buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Ikaw ang aming awit, dinggin ang aming tinig. Isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Laan Lord, ngayon ko na simbang. Lord, we glorify your name, God. We lift your name, God, on high. We shout your name, God. Sa imuhang pagkamaayon ka na, Lord. Mao ka ngayon ka, Ginoo, sa aming mga pagsimba, mga pagdayag, Ginoo. Sa imong kamaayon, Ginoo, imuhang ipakita, imuhang ipatundag sa imuhang gugma, Lord. Walay katapusan, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa tibok nga imuhang gihatag sa mga tibok-tibok, Lord, we glorify your name. We lift your name on high, Ginoo. Salamat, Ginoo. Thank you. Ginabalik ang dumugmaya. Amen. Atong salamat. Diyos.